Ang high pressure oil pump, Hpop, system na matatagpuan sa mga International Navy Star engines gaya ng T444E, DT466 at DT530. Ito ang puso ng HEUI system, Hydraulic Electronic Unit Injection. Narito ang simpleng explanation kung paano ito gumagana at bakit ito critical. Ano ang function ng Hpop? Sa mga traditional na makina, diesel fuel lang ang pinupump. Pero sa international engines na may HEUI, ginagamit ng makina ang engine oil para itulak ang fuel injector. Uwang Hpop ang kumukuha ng regular na langis mula sa low pressure pump at binobomba, ito hanggang 500 PSI idle o abot sa 3,000 plus PSI full load. Ang pressure na ito ang nagbubukas sa injectors para makapag-spray ng diesel sa cylinders. Mga pangunahing parte ng system, woman the pump, Hpop, ang gear-driven pump na lumilikha ng pressure. 2. IPR valve, injection pressure regulator. Ito ang faucet, inuutusan ito ng computer, ECM. Kung gaano karaming pressure ang dapat palabasin. 3. ICP sensor, injection control pressure. Ito ang mata. Binabantayan nito kung tama ba ang pressure na lumalabas. Kung sira ito, magloloko ang takbo o ayaw mag-start ng truck. Common symptoms ng Hpop failure. Kung may problema ang Hpop ng international truck mo, ito ang karaniwang mararamdaman. Hard start, no start, lalo na kapag mainit. Kapag malabnaw ang langis, mainit. Mas mahirap para sa pagod na Hpop na bumuo ng pressure para mag-fire ang injectors. Stalling. Biglang mamatay ang makina habang tumatakbo. Low power. Parang hirap humatak ang truck dahil hindi sapat ang pressure para sa tamang combustion. Leaks. Kadalasan sa mga fittings o hoses ng high pressure line. Quick tip para sa troubleshooting. Kapag ayaw mag-start ng truck mo, isa sa mga unang tinitingnan ay ang ICP voltage. Kung hindi ito umabot sa starting threshold, karaniwang nasa 500 PSI pataas, hindi mag-uutos ang computer na mag-fire ang injectors. Kahit anong kadyot mo sa starter. Salamat sa panood, paki-subscribe, like at share naman, salamat.